ng mga nagbabagang balita. Health expert, binabantayan ang sakit na dengue ngayong tag-init. Pag-demolish sa mga bahay na nakatirik sa isang pribadong lote sa Naga, pansamantalang sinuspindi. Aabot sa 100 child development workers sa Camarines Sur. Unang batch ng mga nagsipagtapos sa early childhood care and development ng TESDA. Coachella-inspired outfit ng grupo ng mga kabataan sa Bumbon na susuotin sa Kaugma Festival, ipinasilip. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinag-iingat ngayon ng health expert ang publiko sa sakit na dengue kahit na tag-init. Hindi lang umano tuwing tag-ulan dahil kahit tag-init ay maaring umatake ang sakit na maaring ikamatay. Si Sam Alano sa detalye. Ilang araw na lagnat at pananakit ng katawan ang naranasan ni Charlene ng Barangay San Antonio Pili, Camarines Sur. Nag-aalala na ito dahil baka tinamaan na siya ng dengue lalo't hirap siyang kumilos dahil sa panghihina. Kaya agad siya nagtungo sa Provincial Capital Clinic para magpakonsulta at malaman ng platelet number. Kalentura po, mga 5 days po, balik-balik po, tapos makukulo po si awak. Halos din na po makabuhat. Tapos pag mga pantal-pantal. Tag-uran po, iyo po. Tagrabe po ang lamok. O po sa malamok, tsaka sa mababad pong tubig. Ayon sa eksperto, hindi lamang tuwing tag-ulan binabantayan ng dengue dahil kahit umano tag-init ay maaari itong umatake. Bukod sa mataas na lagnat, kabilang din sa karaniwang sintomas ng dengue ang pananakit ng ulo, pagsusuka, pantal-pantal at pananakit sa likod ng mata. Mga ilan sa mga dapat bantayan, lalo na yung tinatawag nating warning signs ng dengue. Ilan sa mga to kagaya ng pananakit ng tiyan, pagdurugo ng gilagid or pwede rin nose bleeding, tapos sobrang pagsusuka. Ito kasi mga senyales na to, yung tinatawag nating warning signs. So ito, kailangan niya ng agarang konsultasyon para mas makita at ma-assess ng doktor. Ngayong magiging para nagta-transition na tayong tag-ulan, no? So syempre, kailangan panatilihing malinis yung paligid, no? Make sure na walang mga nakaimbak na tubig na pwedeng pamugaran ng lamok. Mas nagiging paborable ang panahon ngayon para sa pagdami ng lamok dahil sa naiipon at napapabaya ang tubig na pinamumugaran ng lamok dengue. Dagdag pa ng eksperto na mahalagang panatilihing malinis ang kapaligiran at alisin ang mga naiipong tubig na maaring pamugaran ng lamok na nagdadala ng dengue. Samantala, pinapayuhan ng publiko na iwasan ng self-medication at agad magtungo sa pinakamalapit na health facility upang mabigyan ng tamang gamutan. Nagpapasalamat naman si Charlene dahil sa libreng medical services sa Provincial Capital Clinic. Sam Alano, CSN. Patuloy ang pamamahagi ng tig 2,325 pesos na cash assistance sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks ng Department of Agriculture. Probinsya ng Camsur, may long-term solution para mas mapasigla pa ang sektor ng agrikultura. Jem Garcia sa detalye. Sa pagtaas ng krudo at produktong petrolyo, isa sa sektor na apektado ngayon ay ang sektor ng agrikultura. Kaya naman para kay Melinda na matagal nang magsasaka sa bayan ng Libmanan, napakalaking tulong umano ng asistensyang natanggap nila mula sa pamahalaan. Grabe po ang kami may nagbubumba po kami sa sa pagpatubig. Grabe po talaga, lalo nagmahal mo niyan si mga si gasolina, si crudo. Grabe po ang epekto. Ang nakuhang cash assistance naman ng mga magsasakang mula sa Gainza at Milaor, nina Domingo at Nancy, gagamitin nila para makabili ng ilang kagamitang makakatulong sa kanilang sakahan. Ini po nakalaanan ni sa pagpayray kan sa Kuyang Landmaster. Nagkambas na ko kan Sodma, kuya nga ni darakuan, pagkambas ko, kulang lang ng 300 pesos dahil 2,635 ang bayaran ko. Kadi kita lang ang kulang. Kaya ni dakula ko ng pasalamat. Maski pero paano, natabangan ang dakula kong pangangaipo.
ngunya, nagtatanong kami ngunya ning karoy, kasi time na. So, gagamiton ko po yan, pambakal ning medisina. Kasi pigiling-iling ko man, kung kulang man siyempre ang abono, o kaya itong mga pigagamit sa pag-uma, iyo po yan ang gagamitan ko. So, dagdag po ining pangangait ko bilang ayuda kang gobyerno. Kaya nagpapasalamat po ako sa tuyang presidente, as in si Gobernador El Rey, na ginagamit po siya kaming gobyerno bilang sarong dakulang leader kan Camarines Sur. Nagpapatuloy pa rin ang pamamahagi ng 2,325 pesos na cash assistance para sa mga magsasaka at mangingisda, kung saan halos aabot ng 5,000 beneficiaries mula sa mga bayan ng Milaor, Gainza at Libmanan ang naging benepisyaryo sa payout nitong May 22 sa GMVCC Libmanan at Capitol Complex. Tinatayang higit sa 11 million pesos ang ipinamahaging cash assistance sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Pangako naman ng pamahalaang panlalawigan na patuloy pa rin itong ipapamahagi sa iba't iba pang bayan sa Camarines Sur. Ayon kay Camsur Governor Ellery Villafuerte, hindi lamang umano dapat matapos sa pamamahagi ng ayuda ang plano para sa sektor ng agrikultura, kaya naman naglatag ng long-term plan ang pamahalaang panlalawigan upang mas lalong lumakas pa ang naturang sektor. Well, ang gusto talaga natin na kumita ang farmer. No? So, for example, sa rice, meron kaming palayain program. Nagbibigay kami ng 68,000 per hectare. Hindi pa sila nag-uumpisa para hindi na sila mangutang. At the same time, bibili namin sa presyo na kikita sila, ipaprocess namin yan para mapabakal sa consumer, sa farmer ng mas mura. No? So, irigasyon, tuloy-tuloy yan sa tamang national irrigation, sa Department of Agriculture. Mga farmers, meron tayong fruits and vegetable processing para mag-encourage tayo magpatanim ng mga fruits and vegetable. Bibili ng probinsya sa mas mataas na presyo, ipaprocess natin, coconut processing, at marami pang iba. Jem Garcia, CSN. Pansamantalang sinuspinde ang pag-demolish sa mga bahay na nakatirik sa isang pribadong lote sa Naga City. Lilipatan ng mga apektadong residente, inihahanda na. Si John Amador sa detalye. Pansamantalang ipinagpaliban ang pagdemolish sa ilang kabahayan sa barangay Kararayan sa Naga City na nakatirik sa sakop ng 14 na hektarya ng pribadong lupa. Sorpresa sana umano ang magiging demolisyon, subalit na makita na ang City Legal Office at nakausap ang sheriff para pansamantalang suspindihin ang demolisyon habang inaasikaso ang relocation ng ibang hindi kasama sa listahan na benepisyaryo ng CARP o Comprehensive Agrarian Reform Program. Sa bago, magkakaunggo kita ng demolition. Sa kasuguan po kang sa tuya pong higher headquarters kung sa ning DAR nag-request ning police assistance sa tuyang headquarters, sa regional headquarters, kaya kami nagbaba man nagsunod sa kasuguan kasubago yung ito abang kami naghahalat na kang execute ang sheriff kang darab. So maringani nagabot ang City Legal kang Naga City, si Attorney Angela Oastro, nagkauban ning confrontation muna na nagabot sa settlement, temporary suspension kang demolition. Nakausap na umano ang legal officer at may-ari ng lupa at nagkasundong hintayin maisaayos ang relocation para sa mga residenteng apektado ng demolisyon sa lugar at maiwasan ang pagtaas ng tensyon. Magayon man sinapagulayan, tama lang ani, pinag-ibanan si Attorney Oastro duman sa mga occupant na kung saan na may mga tinao promises na kung saan o ganing malilipatan itong mga occupant naman. May itataw ang city government na malilipatan. Kaya nakiulay ang sa paagikan sa ni Attorney Oastro sa tuyang legal officer, paagin niya, nakiulay siya sa legal man kang complainant. So nagkasundo sila, marayman ta nagtugot man si complainant sa pakiulay. So kaya temporary suspend si writ of demolition. John Amador, CSN. May alok na libreng sakay ang provincial government ng Camarines Sur para sa week-long celebration ng Kaugma Festival.
Sa mga taga-Rinconada, may pick-up area sa Nabwa, Iriga, Bula at Baaw simula alas 3 ng hapon hanggang alas 4:30 ng hapon. Meron rin sa mga bayan ng Kanaman, sa Naga City, Ocampo, Milaor at Minalabak. Layo nitong makaiwas sa hassle sa biyahe sa week-long celebration ng Kaugma mula May 26 hanggang 31. Nagsipagtapos na ang kauna-unahang graduates ng Early Childhood Care and Development Services NC3 ng TESDA sa Camarines Sur. Isa ang probinsya sa mga pilot area ng programa na layong i-upskill ang mga child development workers sa komunidad. Narito ang ulat. 2 taon ng Child Development Worker o CDW sa Baaw Child Development Center si Jessica. Aminado ito na may mga pagkakataong hirap siyang i-handle ang mga bata sa Development Center dahil sa kakulangan ng kaalaman at training. Isa si Jessica sa 78 CDW sa Camarines Sur na unang batch na nakapagtapos sa Early Childhood Care and Development Course NC2 ng Technical Education Skills Development Administration o TESDA. Medyo kulang pa yung learnings ko sa pag-handle ng mga bata. So yung NC3 po, mas marami akong natutunan kung paano i-handle yung mga bata sa center at marami din akong learnings na natutunan dito. Dumalo mismo sa pagtatapos ng mga child development workers si TESDA Secretary Kiko Benitez. Isa ang Camarines Sur sa mga unang lugar na may napagtapos sa ilalim ng ECCD Learning Course na nakaangkla sa ECCD Law o Republic Act 12199. Ayon sa kalihim, layon nitong ma-standardize, ma-upskill ang CDW sa komunidad. Most of whom are volunteers after all. No? So, para magkaroon ho sila ng baseline knowledge na pare-parehas. Kasi iba't iba po ang sources ng qualifications ng ating mga CDWs. Meron ho tayong talagang volunteers na nakatapagtapos na ng college. Marami po sa kanila, sa totoo lang, hindi naman nakapagtapos ng high school. No? So, nasa initiative po ng ECCD Council na unahin ho yung hindi pa nakapagtapos ng high school or hindi nakapagtapos ng college. Lumalabas kasi sa datos ng the 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM2 na may kakulangan sa bilang ng mga CDW sa bansa na ngayon umaabot lang sa 76,000. Sa pamamagitan ng bagong learning course na ito ng ahensya, umaas ang TESDA at pamahalaan na matutugunan ang kakulangan sa mga CDW na malaki ang papel sa paghubog ng mga bata sa komunidad. Bukas ito sa lahat ng high school graduates maging professionals na sasailalim sa blended learning approach ng online at face-to-face classes sa loob ng 38 araw. Sa Camarines Sur, 2 pa lang na institusyon ang nag-aalok ng ECCD NC3 at inaasahang madaragdagan pa. Last year, meron na tayong registered ng ECCDS NC3, which is yung TESDA 5 RTCPD. And just this year, meron na tayong another na na-registered, so 2 na siya, plus meron pa tayong fourth process na 3 pang private institution na mag-offer din ng ECCDS NC3. Hindi lang ito ang nasa eTESDA. Marami po tayong mga courses ngayon na nasa eTESDA. Pero ang nila-launch natin today is the eTESDA of ECCD NC3, very specifically. Ito po ay bahagi ng aming commitment sa ECCD Council as part of the amendments ng bagong ECCD law. So ito po ay para sa mga ating mga CDWs na nangangailangan po ng professionalization, professional track, at ng higit na kaalaman, no? At maybe more importantly, certified na kaalaman. Chris Novello, CSN. Kahit mabigat sa kanyang kalooban, napilitang mag-resign ng isang tagalibmanan sa kanyang trabaho sa Maynila nang ma-diagnose ng may kidney failure. Pinagpapatuloy ngayon ng pasyente ang kanyang gamutan sa Cafuerte Dialysis Center sa Sipocot na malaking tulong sa kanya. Narito ang ulat. Nang malaman na diagnose ng kidney failure, masakit man sa kanyang loob ay nag-resign sa kanyang trabaho sa Cavite ang 46 anyos na si Elias Sumago. Tubong libmanan si Elias na napilitang umuwi para sa gamutan sa kanyang sakit. Ngayon habang nagpapadialysis ako doon at the same time may trabaho ako sa water station. Ngayon parang hindi ko na kinakaya kasi
nagtatrabaho ako, tapos inuuna ko yung nagdadalawang napahabayaan ko yung trabaho ko, napahabayaan ko yung sarili ko dahil naitrabaho ako, may sakit ako. Ngayon, nag-resign na ako na ayaw ko na magtrabaho. Gusto ko nang mag-focus sa health ko. Gusto ko nang umuwi ng probinsya kasi medyo, alam mo naman dito sa Bicol, medyo tahimik. Medyo maganda yung sariwa yung hangin. Saka talagang hindi masyadong magastos. Kasi doon magastos talaga sa Maynila. Malaking ginhawa para sa kanya ang pagkakaroon ng Kapuerte Dialysis Center sa bayan ng Sipukot dahil hindi na niya kailangang bumiyahe ng malayo para lamang makapagpagamot. 3 beses kada linggo kasi ang pagsalang ni Elias sa hemodialysis. Ako po'y uuwi na. Nagtanong po ako kung saan may dialysis. Dali naman, natagpuan ko naman. At ang pinakamaganda, Kikapuerte pala to. Kikapuerte, Villapuerte. Kaya sabi ko, sa kababayan ko to. Kaya sabi ko, walang problema. Uwi na talaga ako kasi meron pala sa Bicol, Villapuerte pa. Dagdag pa niya, lahat ng kanyang gamot ay libre na rin kaya malaking ginhawa umano ito para sa mga tulad niyang dialysis patient. Actually nga, yung gamot ko, libre pa na. Yung mga gamot ko, libre pa dyan sa kabilang, akap, Villapuerte pa rin. Libre ang gamot ko. Nakakabil ako ng gamot na libre. Villapuerte pa rin. Mas maganda dito, kasi sa East Avenue may mga binabayaran pa rin ako. Dito talaga, totally wala na akong binabayaran. Ultimo nga yung face mask, yung pag inhaler, libre. Wala akong binabayaran talaga. Zero. Patuloy na dumarami ang mga pasyenteng nagtutungo sa Kapuerte Dialysis Center sa bayan ng Sipukot upang magpagamot. Ayon sa admin manager na si Rosemarie Umali, hindi lamang mga residente ng bayan ng Sipukot ang nagpapadialysis sa pasilidad, kundi maging mga pasyente mula sa iba't ibang bayan at Quezon Province. Malaking tulong umano sa mga pasyente ang serbisyong pinagkakaloob ng Kapuerte Dialysis Center dahil wala silang binabayarang dialysis treatment. Bukod dito, sagot rin ng gamot na kinakailangan ng mga pasyente pati na rin ang kanilang transportation assistance. Tumataas, sir. Opo. Dumadami. Sa ngayon, meron na kaming 78 patients. Pero kung pagsusumahin natin, ang dami din kasing nawawala. Pero kung nasa 100 plus na sana tayo ngayon. Mga pasyente natin ngayon, sir, meron tayong taga-Tagkawayan. Siguro nasa 5 na taga-Tagkawayan, taga-Ragay, Lupi, Libmanan. As Sipukot na po yung so wala po silang binabayadan. Libre na po lahat ng gamot, oxygen. Ang tanging dadalhin na lang nila, sir, yung pagkain nila. Yun lang. Kasi pati transpo natin, sir, sagot na din ng Kapuerte Dialysis Center. Dahil dito, marami sa mga nagpapagamot ang nagpapasalamat sa malaking kaginhawahang naidudulot ng programa lalo na sa mga kapos sa gastusin para sa kanilang regular na dialysis session. Nakakataba ng puso na may mga ganong programa si Governor El Rey na nakatulong sa tulad namin may dialysis patient na napakalaking bagay, na napakaalwa na natutulungan kami. Kaya salamat ako masyado sa kanya. So, maraming salamat po. Sana po magpatuloy at pagyabungin pa ng ating Panginoon ang ating programa na makatulong sa kagaya namin may mga dialysis na pasyente. Maraming salamat po. Eli Balbin, CSN. Brownout sa ilang area coverage ng Casureco 2 kanina para bigyang daan ang pruning ng mga sanga ng kahoy at line clearing. Layon niyang mabawasan ang systems loss ng kooperatiba. Si John Amador sa detalye. Inabutan ng news team ang mga tauhan ng Casureco 2 na nagpupruning o nagpuputol ng mga sanga ng kahoy sa bahagi ng Barangay del Rosario sa Naga City. Ayon sa kooperatiba, ito ay para mabawasan ang systems loss sa kuryente na naipapasa sa mga consumer. Ining clearing operation ining mas bistado kay ini sa apod pag-abot sa technical itong power line corridor clearing na kung saan kay puhan ta po ining
ma-maintain. Dahil dyan, siyempre, in preparation na, nagtataga-uran-uran na po baga, paghali di sa dry season. Panduwa, ito na pong preparation ta pag-abot duman sa tuyang maintain man kang sa tuyang hababang systems loss. The more po kaya na day kita nagsasagibo kaining mga power line corridor clearing, saro po ini sa nakaka-contribute kung taano po ta posibleng maglangkaw ang systems loss. Gusto sabihin may nawawara na po ng kuryente once na may nakakatama po ng kable sa kable ng kuryente itong mga dahon, sisanganing kahoy. Siyempre, para maibitaran po itong mga automatic shutdown o itong inaabot ng mga power trip off. Kabilang umano ito sa preventive at corrective maintenance ng kooperatiba para sa tuloy-tuloy at maayos na supply at serbisyo ng kuryente. Parte na po ini kang sa tuyang regular na routine pag-abot po sa maintenance, preventive and corrective maintenance pong tigigibo. Kung babasehan ta po itong Republic Act 11361, nyaon po duman dapat ma-maintain itong mayong mga obstruction harani sa linya kang kuryente. Gusto sabihin may batas kitang pinapadatulan kay ini. Jan Amador, CSN. Nakatakdang makipagdialogo ang LGU Magarao sa mga nagtatanim ng pakwan sa bayan para mapalakas pa ang industriya ng pagpapakwan sa Magarao. Fruits and Vegetable Processing Facility San Jose, nakikitang pagkukunan ng value-added products ng mga magsasaka. Si Regine Buesa detalye. Malakas ang produksyon ng pakwan sa bayan ng Magarao, Camarines Sur tuwing tag-init. Isa sa pinakakilalang pinagmumulan ng pakwan ay ang Barangay Kasuray na kilala sa pag-aani ng malalaki at matatamis na pakwan. Malaki ang naitutulong ng pakwan sa kabuhayan ng mga residente ng barangay dahil tinatayang 90% ng mga magsaka ang umaasa sa tanim na ito tuwing tag-init. Nitong Mayo 6, nagsagawa ng Pakwan Festival sa Barangay Kasuray bilang pagkilala sa kanilang produkto at para maipromote ang Magarao bilang isa sa pinagmulan ng pakwan sa lalawigan. Samantala, patuloy ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan ng Magarao sa pamumuno ni Mayor Atty. M.M. Senyar kasama ang mga barangay official at magsaka para sa mga programa na layong mas mapalakas ang pakwan industry sa bayan. Dahil nga nabibistado kita although they pa officially pakwan capital ang Banwaan ng Magarao. Nakakaugma dahil talagang kahit nga di sa Manila nabibistado ang Magarao pag abot sa pakwan. May mga bisita kita na sabi nila iba talaga ang lasa, iba talaga ang quality pag ang pakwan hali sa Magarao. So recently si Barangay nag-conduct ng Pakwan Festival, si Fiesta Ninda sa Barangay Kasuray, nagtabang din kita dyan. So talagang pinopromota na lalo pang mabisto at lalo pang mapakusog kung ano pa ang mga asistensya na pwede tang itao sa mga pakwan farmers na talagang mas mapadakol pa ang sa indang kita. Mas ma-encourage na pa sila na mas dakol pang maitanom, mas ma-market na pa outside of Camarines Sur ang pakwan. Pero may pinag-iisipan tayo, pinag-uulayan tayan with the barangay officials kang Barangay Kasuray kung paano pa kita mas makakatabang sa sainda. Buong suporta naman si Camarines Sur Governor Elren Villafuerte sa mga programa na naglayong palakasin ang industriya ng pakwan at mas matulungan ng mga lokal na magsaka. Malaki rin umano ang maitutulong ng Fruits and Vegetable Processing Facility sa San Jose Pili para sa iba pang produktong maaaring maiproduce sa pakwan tulad ng juice at iba pa. Kasama din sa fruit and vegetable processing, pag nag-operate na ay bibili natin yung mga produkto nila, lalo na yung pakwan. Dito maganda, sa bato, kilala yan, matamis. So pwede natin i-process yan. Whether pakwan, rice, kailangan talaga tulungan ng farmer. Dahil kung walang farmer, wala tayo. Sabi ko, sila yung bayani ng ating bayan. Kung wala nagtatanong, wala tayong kakainin. So dapat tulungan sila o mga tang-income, o mga tang-buhay. Whether na nagtatanim ng pakwan, gulay, rice, tulungan natin. Regine Buesa, CSN. Pinaigting pa ng Naga City Police ang police presence at visibility sa mga resort sa Upper Barangay ng lungsod. May pagkakataon pang nagbandilyo ang mga pulis para ipaalala ang safety measures sa mga ekskursyonista. Si Jan Amador sa detalye. Alikuan yung kapulisan, Police Station 4.
Narito po kami upang magbigay ng mahalagang paalala habang naliligo na ngayon. Mismong ang hepe ng Police Station 4 ang nagbabandilyo o nagpapaalala sa mga ekskursyonista sa paliguan ito sa Upper Barangay ng Naga City. Mas pinapaigting pa ng Naga City Police ang pagpapaalala at pagbabantay sa mga turista sa mga paliguan sa Upper Barangay ng lungsod para maiwasan ang anumang insidente. Base po sa mandato po ng ating high rate quarters na patuloy po tayong resort visitation sa mga resort po dito sa ating area. At ang ginagawa po natin ay pinapaalalahanan po natin o nagbabandilyo tayo ng mga iba't ibang security tips sa loob ng resorts. Pinapaunawa po natin sa mga resorts goers na palagi pong maging alerto at mag-ingat habang sila ay nag-enjoy sa mga paliguan. Palagi po nila ingatan yung kanilang mga personal na gamit like bag, pera at mga cellphones. At yung pinaka-importante po yung kanilang kaligtasan. Nagsasagawa rin ng foot patrolling kasabay ng Oplan Bandilyo at Oplan Sita Pulisya para masiguro ang kaligtasan, gayon din ang pag-check sa mga safety protocols na ipinapatupad ng mga resort kasama ng pagkakaroon ng lifeguards. Palagi po namin pinapaunawa na sana po maging ligtas po ang kanilang pagbalik sa kanilang kabahayan. At yun ay sa pamamagitan ng video maingat or limitadong pagkukonsumo ng tinatawag natin na pag-inom ng alak. May ugnayan po tayo sa barangay at yung mga barangay official ng mga tanod ay na-deployan po nila ng mga representative nila ng mga tanod para magbantay din po dyan sa mga public resorts like ng Inarihan. So at doon naman sa mga private resort ay may mga naman po sila, may mga lookouts doon sa mga naliligo, parang lifeguard, para magbantay po doon sa mga nagliligo sa pool. Ayon sa Naga City Police Office, kahit patapos na ang kanilang Oplan Sumbak o summer vacation, wala pa umano silang naitatalang anumang insidente sa mga dinarayong pasyalan sa lugar. Jan Amador, CSN. Pinasinayaan na ang bagong covered court sa bayan ng Bato, Camarines Sur. May magiging venue na ang mga residente para sa iba't ibang aktibidad ng barangay at komunidad. Si Regine Buesa Detalye. Formal ng pinasinayaan at turnover sa Barangay Divina Pastora sa bayan ng Bato, Camarines Sur nitong Mayo 20 ang bagong gawang covered court kasabay ng pagbubukas ng pista sa nayo ng bayan. Ang pasilidad ay inaasahang magiging multi-purpose venue para sa mga mahalagang aktibidad ng barangay at ng bayan. Ayon kay Mayor Enric Dangkalan, malaking ambag ang nasabing proyekto hindi lamang para sa Barangay Divina Pastora, kundi para sa buong bayan ng Bato dahil magagamit ito sa mga programang pangkomunidad. Before ang Barangay Divina Pastora, pag may events lang sa covered court kang LRB Gymnasium. Diyan po yan sa Barangay Tres Reyes sa may munisipyo. So ngunyan po may sadiri naman ang Barangay Divina Pastora. So siguro gabos na events na gigibon kang barangay digdi na po sa bagong covered court kang Divina Pastora. Ang purpose kani dadausan kan mga events kang local government unit asin kan Barangay Divina Pastora. Asin kung may ibang barangay pa na gustong maggamit kani, papagamit naman po. Samantala, nagpapasalamat rin ang alkalde sa provincial government ng Camarines Sur sa pamuno ni Gov. Elry Villafarte dahil sa patuloy na suporta ng mga proyekto sa bayan, lalo na sa mga infrastruktura na direktang nakakatulong sa mga residente. Ngunyan po na isa katuparan na, haman na asin nagagamit na kan mga taga-Barangay Divina Pastora. So bilang alkalde po asin dating punong barangay kang Barangay Divina Pastora, ako po nagpapasalamat kay Governor Elry Villapuerte, kay Congressman Mix Villapuerte, asin kay Congressman Luigi Villapuerte sa dakulang tabang na itinatao sa Banwa na Bato, asin sa Barangay Divina Pastora. Regine Boy, CSN. Nag-iensayo na ang ilang pickleball players na maglalaro sa kauna-unahang Camsur Pickleball Kaugma Open. Isam Alanos sa detalye. The hard court is set para sa kauna-unahang Camsur Pickleball Kaugma Open. Mula baguhan hanggang veteranong players, kanya-kanyang ensayo na rin bago sumabak sa torneo ngayong May 30 to 31. Isa sina Chino and Chico na hindi pinalagpas na magpa-register at magkaroon ng pagkakataon na makasali sa Camsur Pickleball Kaugma Open 2026. Ayon sa kanila, excited na nilang makaharap ang iba't ibang players sa loob at labas ng rehiyon para maipakita rin ang kanilang husay sa paglalaro ng pickleball na tinagura
itinuturing ang fastest growing sport sa mundo. So first, as you can see, ang ganda ng facility dito sa CWC. So it would be nice to be part of the first Kaugma tournament, the first tournament for this club. So I would like to experience that, and of course, it's nice to experience some tournaments din na makasama rin sa mga ganito klaseng mga competitions. Well, I look forward for a good game, so it's sportsmanship with other mga kalaban natin, and makasalubong ng ibang mga players, meet new friends. I figured that pickleball would be a good bridging sport towards the two. So, ayun, that's why nag-start ako and I registered for this Kaugma tournament. I'm looking forward to good sportsmanship, fair games, good people, and basically just everyone to have fun. Batay sa nilabas na tournament poster, mahigit 500,000 ang nakalaang premyo para sa iba't ibang categories ng torneo. Kabilang dito ang women's double, men's double, mixed double at open singles para sa men's and women's categories. Meron din novice para sa intermediate at advanced division kung saan naabot hanggang 10,000 cash prize para sa champion sa doubles advanced categories. Dahil sa patuloy ang pagdami ng humaling sa pickleball, inaasahang dadami pa ang mga magpaparehistro sa mga susunod na araw. Hinihikayat rin ang publiko sa mga interesado na agad magparehistro upang makasama sa isa sa pinakamalaking pickleball event ngayong Kaugma Festival 2026. Alano, CSN. Hindi na maitago ang excitement ng mga kabataan at young at heart sa Camarines Sur sa Kaugma Festival sa susunod na linggo. Ilang kabataan sa Bumbon ipinasilip ang irarampang Coachella-inspired outfit sa Kaugma. Narito ang ulat. Coachella ang vibe ng grupo ng mga kabataang ito mula sa Bumbon, Camarines Sur habang todo ensayo sila para sa inaabangang Kaugma Festival 2026. Suot ang kanilang mga cowboy hats, boots at earth tone outfits, agad nilang dinala at inirampa ang desert fashion look na sila mismo ang gumawa from the scratch. Pero higit sa kanilang outfit, ipinakita rin nila ang kanilang dance moves na ready nang makiindak sa iniidolo nilang P-pop girl group na BINI na fresh from Coachella. Sa May 30 na gaganapin sa Capitol Uptown sa Pili, Camarines Sur. Super excited na po kami and day din po kami makakalat na mahiling ang mga artist na mabot sa Kaugma and obvious naman po sa outfit mo na kami makahalat na mahiling kung sisay ang ma-perform. Inaabangan mo is BINI po. For the very first time po, I am so excited na mahihiling ko ang BINI. I know po na bako man lang ako ang excited digdiyo para mahiling ang BINI. Pero aram ko po na gabos kita excited. And obviously, sa outfit me, kung sisay man ang hinahalata, syempre, sisay pa ang BINI. Ayon sa grupo, mas lalo silang na-excite nang malaman na mala Coachella ang magiging team ng Kaugma Festival ngayong taon dahil swak na swak ito sa kanilang fashion statement. Isa rin sa kanilang pinaka-inaabangan na pagdating ng BINI sa Camarines Sur, lalo na ang kanilang mga bias sa grupo. Ang bias ko ay si BINI Stacy. Bias ko po ay si BINI Mika. My bias in BINI is Sheena, BINI Sheena. Matagal na nilang hinahangaan ng P-pop girl group kaya naman hindi maitago ng mga kabataan ang kanilang saya nang malaman na magtatanghal ito sa Kaugma Festival 2026. Kaya lubos din ang kanilang pasalamat sa province of Camsor sa pamumuno ni Gov. Elry Villafuerte na may ganitong aktibidad na tumutupad ng kanilang mga pangarap. Dakulang pasasalamat kay Gov. Elry Villafuerte sa pagdara sa BINI sa Camsor. Dahil po dyan, nagkaigwa ang blooms ng dakulang excitement na magdalan sa Kaugma. And saro din po kami sa dayo makakahalat na mahiling ang BINI. Dahil saro din po kami sa igwa ng mga bias duman na sa May 13 mahiling ang BINI sa Kaugma. Para sa mga kabataang ito, hindi lang basta pagdiriwang ang Kaugma Festival, kundi pagkakataon din ito para maipakita ang kanilang talento at pagmamahal sa musika, sayaw at creativity. Sa Islang Pantropiko, sa Islang Pantropiko. Richin Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsor News. Sa popo si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.